Hindi madali para sa mga individual at pamilya na lumipat ng isang tirahan, lalo pat dito sila bumuo ng mga kwentong kanilang bibit-bitin sa mga susunod na mga panahon. Pero dahil sa pangyayari na idinulot ni Super Bagyong Yolanda, kinailangan nila itong gawin. Pero maliban sa paglilipat bahay, nasaan na kaya ang Eastern Visayas pagdating sa paghahanda sa mga kalamidad, partikular na sa mga bagyo? Ang sagot, kasama naman si Bombo Sheila Encio. 12 taon na ang lumipas mula nang manalasa ang Super Typhoon Yolanda, isa sa pinakamalakas na bagyong naitala sa kasaysayan ng mundo. Sa araw ng paggunita, hindi lamang pag-alala sa trahedyang isinasagawa ng mga mamamayan ng probinsya ng Leyte, kundi pati na rin ang pagbabalik tanaw sa mga aral na kanilang natutunan at ang mga pagbabagong isinakatuparan sa sistema ng disaster response. Sa isang panayam kay Leyte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Arvin Munia, ibinahagi niya ang malaking pagbabagong naganap sa probinsya bago at matapos ang mapaminsalang bagyo. There's a big difference, no? Kasi as we all know that na-experience natin yung hagupit ni Yolanda. So therefore, meron tayong sinasabing we have experience, so we have learned, no? Isa sa mga pinakamalaking pagbabago ayon kay Munia ay ang pagtaas ng kamalayan at kahandaan ng mga mamamayan na pagdating sa kalamidad. Bago ang Super Typhoon Yolanda, isa sa mga hamon ng pamahalaan o ng probinsya ang pagpapalikas sa mga residente. Madalas, kailangan pa umanong pilitin ang mga ito upang lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Bago pa ang Yolanda, aminado si Muni na mas nakatuon ang mga programa ng probinsya sa response phase tulad ng relief operations and rescue. Ngunit ngayon, mas pinagtibay na ang implementasyon ng 4 na haligi ng Disaster Risk Management alinsunod sa Republic Act 10121. Ang prevention and mitigation, preparedness, response at rehabilitation and recovery. Ilang naman sa amin side, sa government, sa DRM, sa local DRM offices and councils, hindi lang naman sa amin yung parang naging strengthen your preparedness. It was also the effect of the preparedness measures of the constituents natin, no, dito sa province of Leyte. Well, actually, na-strengthen din sila kasi they have learned their lesson. So, we're in fact, hindi na po kami nahihirapan ngayon when it comes to evacuation kasi pag sinabi ng authority na evacuate, they tend to evacuate unlike before Yolanda. Nahihirapan talaga kami, no? Well, at some point, kailangan pa namin silang i-forced before they evacuate. Now, di na mahirap. We're in fact, during Ruby, as far as I can remember, no, that was way back 2015, na nagka-problema, hindi tayo nagka-problema sa evacuation, but nagka-problema po tayo sa evacuation centers kasi sa sobrang daming gusto mag-evacuate, hindi natin na-accommodate. And as we all know that during those times, mga sira pa yung mga facilities natin because it's just 1 year since nagkaroon ng Yolanda. So yun po, aside from that, there are a lot of things na nangyari after Yolanda. May mga capacity buildings na ginawa tayo, the government, together with our partners and agencies, and even the international non-government agencies, and also the non-government agencies will help us, no, to strengthen our DRM dito sa Pilipinas, not only in the province of Leyte, but as well as the whole Philippine Islands. Siguro naman po itong mga constituents natin kasi yung ating approach kaya is bottoms up, no? Bottoms up na tayo. We cater more focus on doon sa ground since sila naman po yung frontliners. Kami naman po dito is in support when it comes to capacity building. So continuous po implementation of Republic Act 10121 which kasama na po yung 4 pillars of DRM. We have the prevention mitigation, the preparedness, the response, and the rehabilitation recovery. Kasi noon po, medyo nagfo-focus tayo sa response, no? Nagfo-focus tayo sa response kasi bagong-bago pa lang ang law na Republic Act 10121, medyo cascading pa at that time. So, more on focusing tayo sa response like relief, rescue. But nowadays, nandito na tayo na implement natin yung 4 pillars of DRM. So, that would be a great impact, no? When you're asking kung ano yung difference between before and after Yolanda. Malaki po talaga, malaki yung difference.
Isa rin sa mga aral mula sa Super Typhoon Yolanda ay ang kahalagahan ng early warning systems. Ayon kay Mooney, malaking tulong ito upang maiwasan ang mapanganib na rescue operations na kadalasan ay delikado para sa parehong mamamayan at mga rescuers. Dahil dito, mas pinaigting ng pamahalaang pandalawigan ng Leyte ang information and education campaigns upang maiparating sa mga komunidad ang kahalagahan ng kahandaan. Kung dati may mga hindi naniniwala sa mga babala ng masamang panahon, ngayon ay mas madali na umanong maipaintindi ang mga ito. Number one is early warning system. Malaking tulong talaga yung early warning system kasi through that naiiwasan natin yung mga rescue operations kasi kami we are advocating early warning system. As much as possible, walang mangyayari na rescue operation. Kasi magkaroon tayo ng rescue operation, it would be risky dun sa constituents, risky din sa mga tao natin. So, one of the lesson learned is strengthening the information and education campaigns, the early warning system, where in fact, itong mga tao natin sa baba, nagiging knowledgeable na sila, no? Unlike before that, even when we conduct information campaign dun sa baba, sinasabihin lang kami na it is impossible to happen kasi nga how many years na kaming nabubuhay dito sa mundo, hindi pa natin na-experience yan. Yung mga beliefs ba, yung mga sinasabi nating principles na to see is to believe. Now that we have experienced Yolanda, madali na lang ipaintindi sa kanila. So through strengthening information education campaign and early warning system, malaki po ang naitulong doon. Dagdag pa ng opisyal na hindi dapat kalimutan ang mga aral ng Super Typhoon Yolanda. Sa panahon ng patuloy na pagbabago ng klima, posibleng mas malalakas pang mga bagyo ang maranasan ng bansa sa mga susunod na taon. So let us make Yolanda as our lessons, no? And mag-harness tayo ng mga learnings doon na kung saan we can apply it in the future. Kasi gusto ko lang naman pong sabihin that as per studies, Yolanda is now will be our new normal because of global warming and climate change na nangyayari ngayon. So we might experience Yolanda like super typhoons, maybe stronger than Yolanda. In fact, nangyari na, but good thing hindi siya naglandfall at that strength, no? But nevertheless, yun lang naman po. Ulitin ko, let's harness lessons from what happened during Yolanda and i-apply natin in the future kung may mangyayari yung mga bagyo kagaya lang yung dumaan just how many days ago si Typhoon Tino, no, that maraming kinitil na buhay doon sa Cebu at saka sa Negros, no. So yun, lessons learned natin yung Yolanda. Gayunman, positibo si Mooney na mas handa na ngayon ang Leyte. Ang dating mga kahinaan ng sistema ay naging lakas na ng probinsya. Sa bawat kalamidad, patuloy umanong pinauunlad ng mga lokal na opisina at mamamayan ang mga hakbang sa pag-iwas, paghahanda at pagtugon. Nagpaalala din ito sa publiko na huwag maging kampante. Dapat ay patuloy na paigtingin ang mga family preparedness plans, evacuation procedures at risk awareness lalo na sa mga mapanganib na lugar. And I believe, no, that because of those strengths na naging weakness natin noon, na naging strengths natin ngayon, yun yung naging reason kung bakit naging limited lang yung casualty natin during the Typhoon Tino. So, i-enhance po natin yon. To those na makikinig dito, enhance natin yung mga preparedness measures natin, the family planning, the evacuation procedures, and every constituents in the province of Leyte, especially pag yung area nyo is nasa high-risk area. Mula sa mapait na karanasan ng Super Typhoon Yolanda, muling bumangon ang Leyte, hindi lamang sa aspeto ng infrastruktura kundi sa kamalayan at pagkakaisa ng mga tao. Ang dating kahinaan ay naging lakas at ang mga sugat ng nakaraan ay nagsisilbing gabay tungo sa isang mas matatag, mas handa at mas maagang kumikilos na komunidad. Habang patuloy ang pagbabago ng klima at pagdami ng sakunang kinakaharap ng bansa, nananatiling buhay naman ang pag-asa ng mga waray nun. Padayon ang paglaom, padayon ang kinabuhi.